mas masintipan. Sardinas na para sa inutang muking tindahan, may fish na pandesal, king kape may linisan. At eto na agiw, presyo na rin paniyaluan, oy ni tuyo at kinuha. Ako mera tultuking pamangang nakagyan, itiyang nakalas, kaya pa ng ilang, at eto na kailangan pang nagsinito at kutsada, pang dapat ay mas matangking pa. Anyan naman ngeni, panahon nigbayo, sa mga nag-almusal, na yatawuso, nakalang matipid, at gagawang paralan, isa sa teka na yung almusal. Ako pera tultuking pamangang makanyan, itiyang nakalas, kaya pa ng ilang, ito na kailangan pang magtinito ng kutsara, ang dapat ay mas masangkot mo. Ang dapat ay mas masangkot mo. Remix exclusive.